Uy, saksak ka na. Hello. Ayan. Bigyan love shout out to everyone, guys. Kulog ka sa kuya mo. Akin na. Sa kuya. Sa akin yan. Dadasal. Dadasal siya eh. Pero wala ang cellphone ko. Di wow. Ayan. Mrs. E, shout out, Mrs. E. Good evening. Ayan. Hi everyone, guys. Hello everyone, guys. Mrs. E, thank you so much for coming. Ayan. Habang nag-aantay tayo, mag-sound muna tayo, ha? Two million in the house, shout out. Ayan, 2 million in the house tayo, guys. Mrs. E. Android. Ano yung Android na to? Ayan, Ping Bicolana Vlog. Ako yun. Ako yun. Sabay ako yun. Okay, good. To him in the house, salamat. 2 million in the house, thank you so much.
Kuya Ted, shout out! Ay, malakas pala yun. Ayun. Yun, yun, yun. Ayun. Yun, yun, yun. Ayun. Yun, yun, yun. Ayun. Yun, yun. Yun, yun. Yun, yun. Di yata yan ang nangyari. Mahirap mag-operate ng dalawang cellphone. Mahirap mag-operate ng dalawang cellphone. Ayun. Ang picture ko iba. Alat na kudurudurable. Ang picture ko iba. Alat na kudurudurable. Ang picture ko iba.
sorry. Chacha muna kayo dyan, guys, sa baba. Entertain ka muna, Timas, ang liit ko. Dalawa pala. Ay, tatlo pala. Ayan. Shout out Kuya Ted! Kuya Ted! The balloon shout out! Kuya Ted, shout out! Mr. Nature Painting! Ayan! Akyat na. Partner, akyat na daw!
is it? Nasaan na yun? Karaoke. Tururog na guard ang tawo, maibagang tawo. 2 million in the house, shout out! Ay, ano naman si Pilios, nagayong apod. Nahulog sa hanger. Ayan! Diday ka mag-apot na nagagadan! Day ka mag-apot na nagagadan ko. Shout out, Daddy Christian! Day ka mag-apot, ngayon kita. Nawala lugod. Ayan, nandiyan na yung hagdan. Si Chano, te. Chano, te, magsakat ka na. Si Chano. Kung ka man sa akin at ako'y iyong limutin, masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin mga lumipas na ligaya. Ang kahapon may pag-asa, mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. At saan ka man naroon, tindig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirapan ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y laging kasama. Hindi pala ako naka-istoryo. Mga sandaling ligaya, kung ikaw ang siyang kasama, sana'y di na matapos pa. Wala nang nais pang iba. Kami naaalala, nalulumbay pag wala ka. Ang yakap mo'y aking inasan, sana'y maulit ang muli, mahal ko. Pagkat saan ka
kasama. Ayon, mega love shoutout. 2 million in the house. Ping Bicolana Vlog, Mr. Nature Paint Shoutout sa lahat. Tayong tatlo lang dito eh. Apat pala. Apat lang pala. Ay, salamat partner ha. Ayun siya. Sa pag-imbita ni ate. Thank you. Ano kasi wala. Kantahan natin agad para dadami ang tao. Sige Para na. dadami ang tao. O sige na, ika na. Oh, lalayas kaya ang tao. Lalayas kaya ang tao. Birahamang kaha. Isang larawang kumpas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, iwan ko, ikaw ba'y ba nabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Sa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Pinag-ibigin love, shoutout sa lahat, sa mga nandyan lang, sa mga parating lang, parating pa, shoutout. Hanggang sa mga sandaling to, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, iwan ko, ikaw ba'y ba nabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. Parang tunay na magmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa tinapay hupas. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Thank you so much for the love, shoutout sa lahat. Ayun, shoutout kay Mrs. E and Mike. Ayun, big love, shoutout back to you, ma'am host and co-host. Partner B, thank you.
It's your turn, burn. Ayun, thank you so much. Walang magsasalita ako, tayo lang dalawa. Opo, opo. Kainis. Ayan, Mrs. E. Shout out po. Thanks for coming. 4 million in the house. Shout out. Umiti ka na napipilitan kahit pa sinasakyan mo akong masaktan paminsan-minsan bawat sandali na lang. Tulad mo ba akong nahihirapan lalo't naiisip ka? Di ko na kaya pa nakalimutan bawat sandali na lang at aalis magbabalik at uulitin sabihin na mahalin at sambitin kahit muling masaktan. Sa pag-alis ako'y magbabalik at sana naman sa isang malikit na alaala'y pangit kain kay ganda. Sana nga'y pagbigyan ng tadhana bawat sandali na lang. Sumabay sa biglang pagkakahala, lumabis ang pagkakataon. Tunay na pagsintang di alintana, bawat sandali na lang at aalis, magbabalik at uulitin sabihin na mahalin at sambahin kahit muli masaktan. Sa pag-alis ako'y magbabalik at sana naman umiti kahit nga napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan ang minsan-minsan bawat sandali na lang at aalis, magbabalik at uulitin sabihin na
mahalin at sambitin kahit muling masakan. Sa pag-alis, ako'y magbabalik at sana naman. Ayan! Walang practice yun. Ayun, shout out. Galing eh. Back to you. Back to me. Shout out Malia Bravo. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin, masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin mga lumipas na di kaya. Ang kahapon siyang pag-asa na pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. Pagkat saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang ating damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako babago. Ang pag-ibig ko sa'yo, lagi mong kasama. Kung ikaw kung siyang kasama, sana ay di na matapos pa. Wala nang nais ang iba, sa gabi na aalala, nalulumbay pagkat wala ka. Inaasahan sana'y maulit pa muli, mahal ko. Pagkat saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko nagawa, hindi pa rin ako babago. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Shout out kay Ma'am Lia, kay Ma'am Rajin, at kung shout out sa lahat ni Kulwab, shout out sa Melon, sa Ma'am Ping Bicolanat, kay Sister niya, Sister Company Bicolanat, shout out. Tuluyan man tayo magkita, umaasa pa rin ako sinta, pagkat mahal kita, manahalik ka. Walang katulad mo sa buhay ko, ikaw lamang ngayon, bukas kailanman. Naririto ako, asahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Ayan, shout out sa lahat guys. Maraming salamat sa mga nandiyan. Shout out Ma'am Ping Lacson, hindi Lacson Bicolana, sa kanyang sister company. Shout out sa lahat. Back to you, Ma'am Ping and co-host. Thank you. Ayun, may gabi shout out 9 million in the house. Risa, sayang.
si Rogin, Cecil Lucy, Cecil Lia. Thanks for coming po. Ayan, continue tayo guys. Lynn Malin in the house, Riza! Big love shout out my friend Ping. Ay, si Ping pala, kalak ako. Lynn Malin in the house, shout out. This is Johnny! Shout out! Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang napapalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa pang makilala ka. Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaraan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna. Lagi kanyang kapiling, kung ako sa kanya, niligawan na kita. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa pang makilala ka. Awit ng nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaraan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna. Lisalia, shout out Mrs. Johnny. Nun kaya ako sa bangin, para lang iyong sagipin. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating din kaya sa dami na iyong ginagawa, kung kaagaw ko sila, paano na kaya? Awit ng nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idaraan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna.
guys. Back to you, co-host. Shoutout sa lahat. Thank you so much sa Ma'am Boss. Ma'am Dia, shoutout kay Risa Parwira, shoutout sa lahat ng dyan, Ma'am Dia, sa lahat no? Kay Mrs. Junit, Ayan. Tagalog songs tayo lahat ngayon, guys. Maka-Pilipino tayo ngayon. Shoutout 9 Mario. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palagi naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko nang nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ang pag-ibig at damdamin ko. Sana sa piling ko ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling maakad at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Big love, shoutout sa lahat. Kay Mimi Beer, shoutout ng Tia. Kay Willie, shoutout sa lahat. Sa mga nandyan, shoutout sa lahat. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko nang nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ang pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahakad at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko'y muling mahakan at mayakap ka. Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso
at aking damdamin. Nice boy! Nais-pinasyalan sa lahat. May love yun. Back to you, ma'am. Wasan ko. Thank you so much. Shara sa lahat. Ayun, Miga Love, shout out everyone, guys! Cheers! Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Parang malipuno ko nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatanim pa rin ang kumamelang binalik mo sa akin ang tayo'y maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit buhusan mo ng bihir, ayaw ng mamatay. Giliw, huwag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglaho, mga anak at bahay nating pinagplano. Lahat ng ito'y nawala nang iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko? Ang beer na to o ang pag-ibig ko? Nais kong magpakasabog dahil ulats ako. Kahit anong hihit-hiti, kahit tambots, kukuha ko ng beer at ipapakulo sa kaldero. Lang akin ang usok nito, lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin nag-iisa lang ako. Ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko? Ang beer na to o ang pag-ibig ko? Ubusin, di pala na hati tayo. Salamat, partner sa palakpak. Ate. Iliw,
sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglaho. Mga anak at bahay nating pinagplano, lahat ng ito'y nawala nang iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang bir sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba't talagang mas gusto ko? Ang bir na to, ang bir na to, ang bir na to, ang pag-ibig. Ate Lia, may kalab shoutout from kapatid. Wag sayang yung bird. Yes, masarap yung Shoutout everyone, guys. Back to you. Partner ko host. But Theo, kantahin mo ba yung may nag-request sa'yo mamaya? Yung masakit na first time na. Sino nag-request? Si Risa Fuera. Hi, Riza! Risa Fuera. Mahirap. Ayun. Araw gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit ipabigyan muli ang ating pamamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailanlan? At kung nagkamali sa'yo, patawan ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin, kundi ikaw lang at ako. Naging love shines na kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit ipabigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailanlan? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin, mulit ikaw lang at ako. Lord, shout out sa Namamia, shout out kay Riza, shout out sa lahat ng love and most prime shout out. Bakit ipabigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman?
Lumipas natin tila ba kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang magsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Mulit ikaw lang at ako. Mulit ikaw lang at ako. Shout out Ma'am Daisy Foglam, thank you for coming. Maraming salamat sa back to you, Ma'am host and co-host partner. Thank you so much, thank you so much. Ayan, Riza, your request! Para sa'yo, Kuya Ted! Kuya Ted! Ted! Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iniwan ka ng asawa mo, ipinagpalit sa iba. Masakit talaga sa first time. Kuya Ted! Pag iniwan ka ng asawa mo, Ipinagpalit ka na, iniwanan ka pa ko. Nasakit ang kataya, nagkamot ako. Sika, nasakit ang kataya, nagkamot ako. Sika, kung nasakit ang kataya, nagkamot ako. Sika, nasakit ang kataya, na himakurisik ka kasakit. Kasakit, himadali sa lika. Kasakit, kasakit, himadali sa lika. Kuya Ted! Sisi Daisy! Shout out! Thanks for coming! Lagi ka na lang tulala, pumapatak ang iyong luha. Ang buhay ay ganyan talaga, mabuti pang mag-move on ka na. Masakit talaga sa first time. Pag iniwan ka ng asawa mo, ipinapalit ka na. Iniwanan ka pa ko. Nasakit ang kataya, nagkamot ako. Sika, nasakit ang kataya, nagkamot ako. Sika, kung nasakit ang kataya, nagkamot ako. Sika, nasakit ang kataya, na himakurisik ka. Kasakit, kasakit, himadali sa lika. Kasakit, kasakit, himadali sa lika. Mrs. Johnny! Shout out! Masakit talaga sa first time, pag iniwang ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na. Iniwanan ka pa ko. Nasakit ang kataya, naggamot ako. Sika, nasakit ang kataya, naggamot ako. Sikaw, nasakit ang kataya, naggamot ako. Sika, nasakit ang kataya, na himakurisik ka. Kasakit, kasakit, himadali sa lika. Kasakit, kasakit, himadali sa lika. Ayan! Huwag kayong magpaiwan, guys! Wild Bires! Shout out! Ayan! Shut up sa lahat. And big love, shout out sa lahat.
aking kapangasa. Binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkalayo, ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Di ka masisi na ako ay patakan. Di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Don't try to slide. Minahal kita. Kahit tagal. Sana ipagpatawad mo. Ngunit ang lahat ng ito ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Thank you so much, and thank you for love, share sa lahat sa mga nandiyan. Thank you so much mga kasama. Host mo kay Partner D, thank you so much. Maraming salamat po to you. Shout out everyone, guys. This is Johnny, Sister Daisy, Sister Leah. Thanks for coming sa live ng aking sister. Ito po yung request mo, Gandang C. Nakabidyo lang siya. Although loneliness has always been a friend of mine, I'm leaving my life in your hands. People say I'm crazy and I am blind, risking it all at a glance. And how you got me blind is still a mystery. I can't get you out of my head. Don't care what is written in your history, as long as you're here with me. I don't care who you are, where you from, what you did, as long as you love me. Who you are, where you from, don't care what
what you did, as long as you love my every little thing that you have said and done. Feels like it's deep with me. Oh, doesn't really matter if you're on the run. It seems like we're meant to be. I don't care who you are, where you're from, what you did, as long as you love me. Who you are, where you are, don't care what we did, as long as you love me. Yeah. I try to hide it and so that no one knows, but I guess it shows when you look into my eyes. But you don't know where you're coming from. I don't care, as long as you love me, baby. I don't care who you are, where you're from, or what you did, as long as you love me. Who you are, where you're from, don't care what you did, as long as you love me. Who you are, where you're from, what you did, as long as you love me. Where you from, as long as you love me. Who you are, as long as you love me. What did you, I don't care, as long as you love me. Ayan, shout out sa nag-request, gandang si Yun, shoutout sa lahat. Ayan, kanta tayo diretso guys para makarami. Just an ordinary song, a special like you, from a simple guy who's so in love with you. I not have much to show, no diamond that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself out of all the game you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time, they don't care to this ordinary soul. Please forgive me, mamaya banata lang yan. Just an ordinary soul. Si partner para titira niya. A special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the love to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me,
You give life to what I do. All those years missing you through. Still I'll be waiting here for you. If you have times, please lend a ear to this ordinary song. Just an ordinary song. The special girl like you, from a simple guy, so in love with you. Ayun, thank you so much sa nagpa-love. Shout out sa lahat. Pati Ma'am Hosan ko, mas partner. Feature. When the visions around me bring tears your eyes, and all that's surrounding our secret and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith with its God. The one we should call was standing here all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you. This I promise you. I love you forever, lifetime before. And I promise you never will you hurt anymore. I'll give you my world, I give you my heart. This is a battle we won, and with this vow, forever has now begun. It's loving day. I know this feeling won't go away till the day my life is through. This I promise you. This I promise you. Over and over I fall when I hear you call. Without you in my life, baby, I just wanna be living at all. I will take you in my arms and hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you, baby. It's loving day. I know this feeling
you say it's true. Yes, I promise you. Ooh, I promise you. Sis Picolana, Sisi Norbaida, shout out. Thanks for coming. Back to you, co-host Parker. Shout out! Thank you so much. No, give you love. Shout out, Ma'am Norvaida. Kamusta ka naman, Miss Judith 3 Shout out and give you love. Shout out 10 million hours of Mom Ping. Sa kanyang sister company. Ay, shout out. Sana yung request mo, Ma'am Ping? Still feels like our first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can beat your this. Still holding on, you're still the one. First time our eyes met, some feeling I get, only feel my stronger. I wanna love you longer, but this still turn a fire on. But if you feel lonely, don't. You're the only one I ever want. I only wanna make it good. So if I love you, little more than I should. Please forget me, do not what I do. Please forget me, can't stop loving you. Don't deny me, this pain I'm going through. Please forget me, I need you like I do. Please believe me, the words I see through. Please forget me, I can't stop loving you. Yeah. This time together, it's like the first us. We're still getting closer, baby. Can't get close enough. I'll hold it on, you're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember it and I used to. If you're feeling lonely, gone. You're the only one I ever want. Only wanna make you good. So I will love you a little more than I should. Please forget me and do not what I do. Please forget me, I can't stop loving you. No, deny me, this pain I'm going through. Please forget me, I need you like I do.
loving you. Yeah! One thing I'm sure of is the way you make love. And one thing I depend on is for us to stay strong. Every word and every breath I pray. That's why I'm saying, please forgive me. Know that what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Please forgive me. I can't stop loving you, Marsha. Make me love, shout out sa lahat. Maraming salamat man sa request. Di ko kaya, mataas. Thank you, and back to you, postpartner. Thank you. Ang tipo kong guide sa aking buhay, masarap magmasahe, bigay na bigay. Banay at humagod ang kaniyang kamay, at kung pumisil, wala pang aray. Mula sa noo hanggang sa paa, sa kaniyang masahe, mailap ka. Sa sobrang sarap, utirik ang aking mata. Huwag dyan, may kiniti ako dyan. Huwag dyan, relax ka lang. May kiliti ako dyan. Ay, huwag dyan. May kiliti ako dyan. Huwag dyan, relax ka lang. May kiliti ako dyan. Ay. Laro ng macho, bigay na ako. Buong loob, malaki ang braso. Bukol ang muscle, laging mabango. Baka ang puso ko'y maging sa iyo. Mula sa noo hanggang sa paa, sa kaniyang masahe, mailap ka. Sa sobrang sarap, utirik ang aking mata. Huwag dyan, may kiniti ako dyan. Huwag dyan, relax ka lang. May kiniti ako dyan. Ay, huwag dyan, may kiniti ako dyan. Huwag dyan, relax ka lang. May kiniti ako dyan. Ay, huwag dyan, may kiliti ako dyan. Huwag dyan, relax ka lang. May kiliti ako dyan. Ay, huwag dyan, may kiliti ako dyan. Huwag dyan, relax ka lang. May kiliti ako dyan. Ay, huwag dyan, may kiliti ako dyan. Back to you, partner, co-host. Yun siya sa lahat.
Ayun na. Hanap tayo ng mga pangpaba. Shoutout sa lahat sa mga nadiyan. Kala ko ay di kita iniibig. Kala ko ay di kita kailangan. Kala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala ako'y nagpadala sa maling akala. Kala ko ay kaya ko na ikaw ay aking iwanan. Sinabi sa sarili ko na madali kitang malimutan. Naktan ko ang puso mo, tinis pati bahala ang may kapal sa ating pagmamahalan. Araw, gabi ngayon, ako ay nagdurusa, lumuluha tuwing maisip kita. Kala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Kala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala ako'y nagpadala sa maling akala. Sana'y mapatawad mo ang pusong nagkasala sa'yo. Ngayon ay alam ko na ikaw ang siyang sinisinta. Araw, gabi ngayon, ako ay nagdurusa, lumuluha tuwing maisip kita. Kala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan.
nagpadala sa maling akala. Akala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala, ako'y nagpadala sa maling akala. Thank you so much, Mr. Maraming salamat sa palakpakan. Arthur P. Turn back to you. Kay ma'am. Sa isipan ko'y ikaw ang siyang kumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ika'y nakikita ako'y nilalamig na sa baba. At pag di ko napigilan ako'y nalulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Woo! 4 million in the house! Shout out! Sa damdamin ko'y ikaw ang siyang ibinubulong. Kung alam mo lang ay ika'y nagtatanong. Ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At pagka'y nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At pag tayo nagkikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Shoutout sa lahat. Di ba't sabi mo
Ako'y iyong mahal, kailanman ako'y di mo iiwanan. At di ka nagbago kung sakali man meron ka ng iba. Puso ko'y laging naghihintay, di ko makakayanan mawalay ka kahit isang saglit. Cause if you leave me, wala nang buhay ang nadarama ng puso kong ito. Cause if you leave me, wala nang bukas, di nalilikaya kailan pa man. Parang kailan lang ay nagsumpa na hindi tayo magtataksiya. Lagi kong sinasabi, mahal kita, ikaw walang iba. Cause if you leave me, wala nang bukas, naman ang puso kong ito. Cause if you leave me, wala nang bukas, di nalilikaya kailan pa man. Landshots now. If you leave me, walang buhay ang nadarama ng puso kong ito. But if you leave me, ayan ay sa madaling luwa, ginagawa na tayo mamatan ko, partner B. $3 million in the house, shout out! One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Do-do-do, train a trucking down the track, gotta travel and never coming back. Got a one-way ticket on the blue. Practice! Hindi ko man alam to. La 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 la. Got a one-way ticket to the blue. Gonna take a trip to the lonesome town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A full satire, there's never was. I cry, I tear, so well. Way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Choo-choo-choo, train trucking down the track, gonna travel on it, never coming back. Got a one-way ticket to the blues.
headed to the lonesome town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A fool such I, there's never was. I cried to cheer to win. Yeah, yeah, yeah. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Choo-choo train, a tracking down the track. Gonna travel and never coming back. Ooh, yeah, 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 yeah. Ooh, hey, yeah, yeah, yeah. Got my ticket, I'm tracking on. I found my love. Choo, choo, choo. Sorry ha. Hindi ko alam eh. Practice lang. First time. Way ticket to the blue. My chicken and drinking. Hindi ko makuha. Sorry. Naglalaro. Ayan. Naglaro lang ako ba? Kauna, partner, host. Nung una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaot, nakilala rin kita. Marunong ka rin naman, alang tumawa. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at lumipat ka sinta. Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita dahil maganda. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Love, shut us up. Minsan ako'y lumisan, akala ko hirap iyong kalilimutan ang bakas ng suyuan. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, dinadabi ka sa ating tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira.
minahal kita, di rin dahil mahinhin ka. Minahal kita, kung hindi dahil mayaman ka. Daylight's fading slowly, but I'm with you, it's standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch in a feel away. I cannot fly from here, I cannot hide. I'm losing will to try. Can't hide it, can't fight it. So come on, leave me breathless, tempt me, tease me, till I can't deny this love and feeling. Let me long for your kiss, go on, yeah, come on. This is Johnny, shout out! And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on, come on, leave me breathless, empty, this sweet, till I can't deny this love and feeling.
Mrs. Johnny. Thank you so much for staying. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Something wasn't right then. Oh, baby, baby, I shouldn't have let it go. And now you're out to silent. Show me how to want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me, and I must confess, as I believe to believe that I'm not with you. I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I really see. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I want to. It's not the way I planned it. Show me how to want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me, and I must confess, I still believe that I'm not with you. I lost my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby. Oh, yeah. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Oh, pretty baby, I shouldn't have let it go. Oh, I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me, and I must confess, I still believe that I'm not with you. I lost my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. That my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Ayon, hit me, baby, one more time. 5 million in the house, shout out! Thanks for staying, guys. Ayan, nandyan si Mrs. Johnny. Thank you. And then sa mga naka-BG po, salamat. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me. There you say my whole life's wrong. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Now my
This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. When I feel so sad and lonely, when my life seems failed and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me in the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me all the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time.
Mag 2 songs na lang tayo, guys. Dinagdagan ko lang yung 2 hours para 2:07. I swear, anong I swear? شارك جزء أساسي I swear. Ganun ba yon? Tingnan ko nga. I swear. Baka hindi ko alam to, promise. Kakanta ako na hindi ko naman alam. Tapos, baktula na naman ako nito. Ito ba yon? Ito yon? I swear by the moon and the stars and the sky, and I swear like the shadow that's by your side. I see the question in your eyes. I know what's waiting on your mind. Sorry, hindi ko alam. I know my heart. Stand aside, you through the years. Happy tears and to the mistake. I'll never break you hurt, and I swear by the moon and the stars and the sky, I'll be there. I swear like the shadow that by your side, I'll be there. For better or worse, till death do us part. I'll love you with every beat of my heart, and I swear. Para ako nagkakamote. I'll give you everything I can. Build your dream with these 2 hands. We'll sing some memories on the walls. And when just two of us, Nagtutula, sorry. if I still care, 'cause as time sort the page, my love won't age at all. And I swear by the moon and the stars and the sky, I'll be there. And I swear like the shadow that's by your side, I'll be there. For better or worse, till death do us part. Love you with every bit of my heart, and I swear. The stars and the sky, I'll be there. I swear like the shadow that by your side, I'll be there. For better or worse, till death do us part. I love you with every single bit of my heart. I swear, I swear, ooh, I swear. Hindi ko alam.
Sorry sa nag-request. Eh. Ay, wala na. Saglit po, inom tubig. Magsayaw ka dyan. Dating ano ko sa oras. Dapat kayo magdagdag ng dikit. Dahil man ang pwede ning ano. Dahil ang pwedeng mag... Edi sa aga, tamay mas timay. Ako'y na problema kung asa na makakita. Sa dahon nga laya akong amigo nagtinga. Dili na siya mahimutang sakit iyang dughan. Kay dugay na daw siyang wala karap. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Kakuy ang isi abot sa dalungan. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Lami ang natural kontra sa kaiyahan. Sinikisis dili tinuod. Ang tinuod ana isa pa nakabugtod. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Abanti lang gamay sa dayo na ang tulo. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Dakuy ang isi abot sa dalungan. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Lami ang natural kontra sa kaiyahan. Sige pa bagang maray. Dance, dance, dance! Salamat po sa mga nagsasayaw sa baba! Shout out Mrs. Johnny! Mrs. Million in the house! Sa mga naka-BG-BG, thank you so much! Sayawan na! Sayaw lang kayo dyan, guys! Kanong ginahatang man sa atong amahan. Di patubo ang kanong para sa atong tanan. Pero imong ibabangan, di pa awalan. Kay inyong gitaron, bato amoy kayutan. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Dakuy ang isi abot sa dalungan. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Lami ang natural kontra sa kaiyanan. Sinikisis dili tinuod. Ang tinuod ana usa pa na sa kabutod. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Abanti lang gamay tadayong ang tulo. Rapapam pam pam rapapam pam pam.
وقعوا بجراثيم؟ أكيد كلوركس يقدر ينظفوا ويطهروا. كيف اخترتيها ملايا؟ قلب الأم دليلها. Hindi pa. Ano yung title? Ni Maymay? Sinong Maymay? Anong title po? Hindi ko alam title. Giphanumpa ko na nga kitang duha mag-iunay sa ato nga gugma. Abi mong kita magkadayo na kaysa gugma ko nanuhong pa ka. Gilit gibiyaan ikaw nga naghilak, maunang dagway mo kung sa amin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot ang dughan mong pagkadako-dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot ang dughan mong pagkadako-dako sa gugma. Gipanumpa ko na nga kitang duha nag-iunay sa ato nga gugma. Abi mong kita magkadayo na kaysa gugma ko nanukong pa ka. Pilit ibiyan ikaw nga naghilak, maunang dagway mo kung sa amin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot nagitok mong pagkadako-dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot ang dughan mong pagkadako-dako sa gugma. Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot, gikumot-kumot. Pilit ibiyan ikaw nga naghilak, maunang dagway mo kung sa amin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot ang dughan mong pagkadako-dako na gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot ang dughan mong pagkadako-dako sa gugma. Kay gikumot-kumot. Ay, hindi ko pa yan alam. Bago yan. Practicing ko. Ganon. Pahiling daw. Kasi, ano? Tiyada. Bago to, Sisi. Ayan, mayroon talaga. Ano lang siya eh. 4 weeks. Hindi ko pa siya alam eh. Practicing ko kaya to. Ayun.
Kita ko na siya. Try. Pakinggan ko lang. Pakinig, hindi ko pa siya napakit na. Wala? Every day, May about 800 Estrada. Insomnia na tayo, guys. Insomnia. Ayan. Thank you so much.